Fried chicken kayo dyan. Oo, parang medyo toasted tong iba. Naghanda rin kami kahit konti. And lumpia. Tapos nagluluto si Ate Nene ng mga 2 kilong spaghetti lang siguro to. Kunti lang naman na yan. Yung ating hotdog tsaka sauce. Kain ang aming munting salo-salo tonight. Di naman siya maputla sa sa photo. Di naman siya maputla dahil sa cheese. Pero maputla yung spaghetti. Masarap naman yung lasa. Ayan, lumpia. Yan lang. Kain muna. Nasaan na yung mga batuta? Ito pinakamasarap oh. Yummers. Good morning. Merry Christmas people! It's hapon na. And napuwet kami kagabi dahil nga nag-celebrate kami ng ang tawag dito, sinalubong namin yung Pasko. So, kumain kami kagabi, alas 12. And then, pagkatapos na nagkwentuhan and bigay ng mga regalo, ayan, mga regalo nila. Mga nasa ulo nila from Ate Nene. And then, yung mga bola. Tapos ako cash na lang binigay ko kasi hindi tayo makabili ng regalo. Sobrang busy. So, ayun. Bibili ko sana ng mga damit. Kaso, ang hirap magpili ngayon. Sobrang daming tao talaga doon sa palengke. Tapos, di mo alam yung mga kakasya sa kanila. Kaya, kinash ko na lang. Yung mga cash na yan. Magkano na pera mo, Rara? Ayan, iniipon kasi nila. Pero si Lebron, bili ng bili yan. Wala yung naipon. Ano, Lebron? Wala kang naipon, ano? Bibili natin ng damit, Rada. Yung magpapagastoso. Huwag niyong gagastosin. Ipunin niyo lang yung mga pamasko niyo. Si Gijan, nag-iipon din yan. Si Kiel. Mga bigay nung ninong. Through Gcash. Mga nag-message sa akin. Tapos yung iba, ibinigay sa kanya dito. Yung mga ninong niya dito. Yung ninong niya nag-Gcash. Wow, thank you. Thank you, Kenneth. Nakaalala. Nasa Maynila kasi sila. So, thank you so much. And dun sa mga comment doon sa nakaraan na video na magbibigay ng pamasko sa mga bata. Thank you din. Salamat sa inyong lahat. Ayun, nakaraos din yung ating buong magdamag, maghapon ngayon. Wala si Papa. Alam niyo na kung nasaan yung mga lalaki na yun, nag-iinuman na naman. So kami lang yun nandito. Wala rin sila Karen. Sama ko lang itong mga batuta dito sa bahay. Ayun lang yung ating hapon, kinapaskuhan ng hapon. Di na ako pumunta sa isa pa na may birthday. Pero pumunta kami ng tanghalian dito sa kapitbahay. Diyan kami na lang halian. Sobrang dami pa ng spaghetti. Nilagay na lang namin sa ref. At saka yung salad, nilagay na lang din namin sa ref. Naubos yung lumpia, yung fried chicken. Masarap siya. So, ayun yung ating update sa ating araw. Sa nangyari sa ating Pasko. Okay naman. Hindi ko na makakapagtinda ako ng Martes. Wala na kasing bayong. Wala na talaga, promise. Sobrang wala na doon. Kakaunti naman yun. Baka next year na ulit. Pagkatapos natin magpagawa ng mga January na siguro. Patapusin lang natin tong taon. Ay, yung buwan. Yung mga ilang araw na daraan. Isang linggo na lang naman. New Year na. So, ayun. Doon na lang tayo mag-celebrate ng bongga siguro sa New Year. Sila kasi hindi rin mga naghanda sa mga iba kong kapatid dito. So, yun lang yung salo-salo namin kagabi. And, ayun. Umuulan na naman. Wala kaming magawa dito. Paskong Pasko para kami. Kanina nakahiga ako at dumating na yung si Papa. Ang tawag dito, nandun yun sa kwarto. Pinatulog ko muna. Tinutukan ko na electric fan para mahimbing na siya. At sobrang kulit pag nalalasing ganyan yan. Kaya, buti nga umuwi ng maaga eh. Yung mga lalaki dito wala pa. Siya pa lang ang umuwi. Buti na una nang umuwi. Siguro hindi niya nakaya. Sobrang lasing na. Hindi naman kasi, umiinom siya pero mabilis siyang tamaan ba? Yung mabilis siyang malasing. Ay, naku. Si Rara kapasama ko, tsaka si Lebron. Pero yung mga anak ko wala dito. Nandun nga sila sa birthday ng pinsan namin. Susunod nga ako maya-maya pagka nandito na yung Papa nito. Para may kasama na sila. Kasi walang kasama, kawawa naman. Si Papa naman ay tulog, lasing. Kaya ayun. Nakakamiss yung Pasko dati, no? Yung Christmas namin dito, nung luma pa yung bahay namin. Sobrang saya pag nagkakatipon-tipon. Tapos, may pag-video okay pa. And, meron pa noon yung mga nangangaroling na dito sa barangay namin.
Bicol version guys ng pangangaroling. Yun ang nakakatuwa. Nakakainis kasi yung pandemic na yun, hindi pa mawala eh. Dahil dun sa pandemic, kaya talagang tuluyan ang nawala yung mga dating, anong tawag dito? Yung mga dati nating, yung mga tradisyon natin na Hugasi! Hala, teka na, nalaglag sa, tumaduma yan sa kwarto, mati yun oh! Nalaglag sa kanal, patay. Bro, hugasin na bro, dali na. Bro, dali na bro. Hugasin na una. Lumakas na yung ulan. Ay nako, ginabi na tayo. Gawa nung asong to, nalaglag siya sa kanal, tapos pinaliguan na ni Bro, pinapaliguan ko at hindi ko naman kayang bumaba doon. Lalakas na ng ulan ngayon, naririnig niyo ba yung ingay? Hindi ko na tuloy natapos yung binablog ko kanina. Masa na nga ba tayo dun sa nangangaroling, no? Di ba kasi noon, dito sa amin, kapag ganyang Pasko or Bispera sa gabi, merong magbabahay-bahay. Tapos isisigaw yung pangalan ng may-ari ng bahay, ganyan. And then, mangangaroling sila ng biko, tapos may sumasayaw pa doon, nakakatuwa. Sobrang nakakatuwa yun. Pero ngayon, wala na yun. Wala na. Pati yung mga bata na nangangaroling, wala na din. One time nga, nung nandun ako sa saan nga ba yun? Diyan sa palengke. Nag-aantay ako ng jeep. Tapos yung mga bata, pwede palang magpailaw eh. Talaga si Libro. Yung mga bata, gustong mangaroling sa akin. Sabi ko, wala, bawal yan. Umaano sila sa akin, lumalapit. Sabi ko, wala, bawal. Wala pating mga face mask. Naku po. Hindi kaya nahuhuli yung mga bata doon. Nandun sa palengke, yung mga batuta. Wala kasing bantay eh. Sobrang daming tao no. Nagkakaanuhan na. Siksikan na. Grabe. Hindi talaga maiiwasan yung ganyan, pagka ganitong mga holiday. Kaya sana matapos na yung COVID na yan. Oh, ang ingay! Ang lakas ng ulan! Grabe! Alam nyo ba saan nga bang bansa yun? Meron na silang vaccine ng COVID. Nakakatuwa. Nakita ko kasi isang friend ko si Jenny, si Ate Jenny Sabo. Meron na sila doon sa kanila na vaccine ng COVID-19. Kaya siguro pag may vaccine ka, pwede ka nang lumabas. Hindi ka na mahahawaan, ganyan. Hala, ang lakas ng ulan. Grabe. Hindi ako makakasunod dun sa birthday han. Dito lang tuloy tayo sa bahay. Kasama tong dalawang to. Kinakain ko ng apple. Yan, nakain sila. Yung aso, ayun, nilalamig. Pinaliguan namin na nalaglag sa kanal. Naku, sobrang dumi kanina. Ayan, okay na ulit. Malinis na. Bagong aso yan ni Karen. Yung palang mga napamaskuhan ni Kel. Bike na lang daw yung pag-iipunan niya, hindi na cellphone. Kasi pinaayos ko na yung cellphone pala, yung Samsung. Nasa paayusan na siya ngayon. Baka January pa yun maibigay sa atin dahil nga 10 days daw yun bago maayos. Yung tatawag naman yun, yung Samsung customer service talaga. Ayun, sabi ni Kiel, kay Kiel tayo, ang dami niyang ipon ngayon. Sabi ko, chinek ko kasi nga, alam ko marami na talaga yun. Pero nung tiningnan ko, sabi ko parang nabawasan to. Yun pala, bumibili siya pag may gusto niyang bilhin, doon siya kumukuha sa pera niya. Sabi ko, wag mong babawasan yung ipon mo kasi pag binawasan mo yan, parang hindi ka rin nag-iipon. Kaya ayun, sabi niya, hindi na daw siya bibili ng cellphone, bike na lang daw. Kaso lang, natatakot ako sa bike kasi nga 'di ba highway kami, yung kalsada nakakatakot. Disgrasya lang. Pwede naman dito lang sa amin sa loob, pero kung dadalhin niya dun sa highway, nakakatakot. Alam niyo naman ang kalsada dito, ang bibilis ng mga sasakyan, talagang hindi ka bubuhayin. Pagka pamali-mali ka ng ang tawag doon, pamali-mali ka ng patakbo ng bike mo, hindi ka bubuhayin. Alam mo yung kalat namin dito sa kusina, hindi ko na maintindihan. Sobrang kalat. Ang daming sinangag. Nagsaing ako kanina, kala ko kasi kakain dito yung mga Ayan, sayang. Lagay na lang natin sa rep. Makapagligpit nga muna dito ng gumanda-ganda ang ating paligid. Tapos din magligpit pero wala pa kaming ulam. Baka hindi nakakain, mga busog naman. Ito nga mga busog ko kadarating pa, mga namas ko. Binigyan daw sila ng tig-50 doon sa pinuntahan nila. Ayan, nakadagdag naman sa ipon. Wala, nakapagligpit na ako dito. Tapos tutulog na lang. Yung kanin lalagay ko na lang sa ref. Wala tayong ulam na. Tama na yun, mga busog naman. Hindi na kayo kakain? Tamo ka. May ulaw naman dun sa sa ref, pag gusto yung kumain. And then, ko na rin yung vlog dito. Thank you for watching.
Nakakamiss pa rin yung Pasko ng mga nakaraan. Ano, parang ang boring ng Pasko namin ngayon. Dito lang talaga sa bahay. Ako, lalo na ako. Dito lang talaga. Buti sila, mga nakapag lako-lako sa kung saan-saan. Kadarating pa ng mga yan. Si Rara hindi makaalis at nasa wheelchair. So, yun. End ko rin yung vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe, guys. Happy holidays again and Happy New Year naman yung susunod. Salamat sa panonood. Bye-bye. Bye-bye. Bawangay. Bawangay. Ano ba yung dalawang yan? Ano lang?